Ay, kung nakagala kayo si Minas. Lagi pa kadaan nyo. Apo Mayor, sir. Sinot mayor dito eh. Salita man. Sir, ito eh. Mayor Dumo. Mang Nubi. Hey, bayad dito yung nanay. May sasago ko 1.5. Soktan Mindot sa bali nga, baton, sir. Wandatan sir, kabatay. Ano ba to yata? Babato? For today's video mga pare at mare, nagsama-sama pala kaming mga kulitang-tang boys. Napan kami nagalat ni Minas, tapno paglako mi. Gagamitin pala namin sa pag-layout sa gaganaping sports event sa Pasukin. Turay? Tingnan, papala ka sa bali, di pala ito. Laglagi pa nyo ito ba subli di kita Di yun o may subli kita nyo Ayaw parayo Dubay kontrata tayo. Ay bo! Kaya di kung kulawan, tag-beg-beg kayo. Bubrang tayo. Alis na nyo at punwan tayo pa, dito iban ni. Makapala ko mo sa balatang siya. Tayo. Anak ko man. Nung itan tayo man na pala mga balasang. Awamat. Pangalan tan din. Oh. Ikon gato ya. Oh, digiti natataer nga may mistro. Dito kambusan to de San Francisco, i-focus mo kasi mangtitili ko Iyan na. Lungon. Ay. Libre nga lote ta kambusan to. Tipo gipala. Dito kay muta. Napala ko pa. Kapres-pres ko. Raya po rayo, kutne. Ado pa iti shipment tayo. Epekto. Ibuat mo ulit na pagkatag. Ora di kita mo lahat pagpigsaan nyo ano yun. Ang daglingit ko nam. Yung doon nag-ball, dagit naglingit da. Nag-i-video ka. Adot agris ready na ta. Lapit mo rin harder. Wala ikwayo ta sa ako, nagkargagan. Lagi tayo ako. Dito tinukat di makungkunang amina. Minas. May sakit. Gum-gum ay. May sa ito. Dito ngamin. Di kayo may taglalaki. Diyan. Ay.